Naghahanap ka ng tortilla wrapper? Tara, gawa na lang tayo. Nako, ito na yata yung pinakamadaling bread na pwede niyong gawin. Napaka-konti lang ng ingredients niyan. Sa recipe na yan, gumamit lang ako ng regular flour. Pero kung gusto niyo mas maging healthy, pwede kayong gumamit ng whole wheat flour. Then, i-mix lang natin lahat ng ingredients. Then, i-form natin siya into dough. Maglagay lang tayo ng konting flour sa ating surface. Then, i-knead lang natin yan ng mga 2 to 3 minutes hanggang maging smooth siya ng ganyan. Kayo nang bahala kung gano'ng kalaki ang gagawin nyo, pero itong akin, i-divide ko siya into 8. Then, leave ko siya for 10 minutes bago ko i-roll. Pwede rin kayo maghalo ng food color dyan kung gusto nyo pang negosyo. Ang cute niyan pag iba-ibang kulay. Then, i-flat lang natin siya ng ganyan, pero kung wala kayong rolling pin, pwede nyo namang kamayin ng ganito lang. Then, over medium-high heat, lulutuin natin yan ng 1 minute kada side. So, napakabilis lang maluto niyan. So, ito nga pala yung ginawa kong kulay green. And that's it! Pwedeng-pwede nyo nang gamitin yan. Andali lang, diba? Marami nagtatanong sa akin ito kung paano gumawa ng homemade pizza dough. Napakadali lang gawin ito, so let's start. To make sure na aalsa yung ating dough, kailangan natin ipabloom yung ating yeast. Then, on separate bowl, nagmix lang ako ng 3 cups of flour, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon garlic powder, tsaka 1 teaspoon oregano. Then, hinalo ko na rin dyan yung napabloom natin na yeast. Then, nag-add ako ng 1/8 cup ng olive oil. Gamitin nyo na yung kamay niya sa paghahalo para mas mabilis mamix. Then, more olive oil sa ating mixing bowl. And then, leave natin siya for 1 hour sa warm place para mas mabilis siyang umalsa. Pag nag-double na yung size niya, i-punch lang natin para mawala yung hangin. Ang maganda dito sa dough na to, hindi na kailangan masahin. After niyang umalsa, pwede na siyang idiretso agad and form into ball. Then, i-press-press niya lang siyang ganyan para mag-flat siya. Hindi na rin kailangan gamitan ng rolling pin. Then, after niya ma-flat, i-fold niyo yung gilid, then i-press niyo ng fork para ma-seal. Then, tusukan lang natin gamit yung fork para magkaroon siya ng butas na maliliit. More olive oil bago natin lagyan ng toppings. And ayan, ready na ang ating pizza dough. Pwede-pwede na natin yung i-bake. And I hope you like it. Please like and follow me. نحط عليها نعمل البشاميل بدنا 100 جرام من الزبده نخليهم ليذوبوا ننزل فوقهم 4 معالق من الطحين نستمر بالتحريك بعدها راح ننزل 4 اكواب من الحليب برضه بنرجع بنحرك ليصير معنا القوام تخين مثل هيك على الصينيه نحطها بالفرن اول شيء ندهن البشاميل بعدين بنحط رقائق اللازانيا الطبقه اللي بعدها راح تكون اللحمه بعد ما نحط اللحمة راح ندير الجبنة وجبنة الموزاريلا كرر العملية ونعمل كمان طبقة نفوتها على الفرن 40 دقيقة الحرارة من تحت
my dalgona coffee. Mix well before you drink. Mixing bowl, add all the shredded coconut meat. Then pour the all-purpose cream and condensed milk. Mix it thoroughly. Next, add the gulaman. Now add all the sweet mangoes. Finally, mix everything up. And that's it. This is buko pandan with mango, perfect for dessert. People, ikaw ba ay busy at walang time magluto? Subukan mo na to, napakadaling gawin pero sobrang sarap. Luto na tayo ng one pot chicken hamonado. Kung tamad ka magluto, naku, bagay na bagay sa ito. Bawang at sibuyas lang ang hihiwain eh. Di mo na kailangan pagandahin ang paghiwa ng bawang at sibuyas. Itambok mo na lahat dyan sa pressure cooker. Nag-add na rin ako ng bay leaves at saka isang buong manok. At instead na pineapple juice, ang gagamitin natin ay 7-Up. Mag-add tayo ng toyo para magkaroon ng kulay at saka pampaalat. At syempre, salt and pepper to taste. Yun lang, takban nyo na at takuloyin natin yan ng 1 hour. After nyan, takuloyin natin yan another 30 minutes nang wala ang takip para ma-reduce yung liquid. At ito na nga mga people, subukan nyo na rin, sobrang sarap. Itag nyo ako kung